Hi guys, so welcome back to our channel. So for today's video, meron po tayo ditong shawarma shop. Tapos sayang lang kasi yung store na napuntahan ko hindi available yung rice kebab nila at saka yung shawarma nila na kebab flavor. So yung available lang kanina talaga is yung beef shawarma. So ayun nga no. So ayun po. Ayan. Kain po tayo. Lahat po ito ay beef flavor. Unang subo po para sa inyo.
Last one. Last bite. So yun po, hanggang dito na lang po ang ating video. Sana po ay nabusog din po kayo. Please like, share, and subscribe po sa ating channel. At patuloy po pa rin sana kayo sumuporta. Hanggang dito na lang po. Bye.